Welcome guys sa aking YouTube channel. So sa video to, first time kong gagawa ng caramel sauce. So ingredients is salt, sugar, butter, and cream. So ito yung content niya. First, i-dissolve muna natin yung sugar sa kaldero. Tapos ang setting ng fire niya ay nasa medium high heat. Tapos ilagay nyo kaagad yung 1/2 teaspoon salt. Then stir nyo lang siya ng stir hanggang sa maging caramel na yung sugar. Yan. Then pag na-dissolve na ng tuluyan, add nyo na yung 4 tablespoon of butter. Then huwag nyo kakalimutan, lagi lang siyang i-stir. So next, makikita nyo na kung paano ako nagkamali. Dapat hindi nyo patayin yung apoy kapag nilagay nyo na yung butter. Once na lumamig na yung sugar, magiging candy ito. So sa mga first timer dyan, huwag nyo na po akong gayahin, no? Okay. So makikita nyo dito na tumigas na yung sugar at di na siya mahalo. So now, kung first time mong gumawa ng caramel sauce, ay alam mo na ang gagawin mo. No, God! No, God, please, no! So, naremedyo naman natin kahit papano. In-strain ko yung naging candy. Tapos, ayan na yung lumabas.